What's up mga katambay? At yun na nga guys, no. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng simpleng intro. Okay? Ngayon guys, ito na. Let's watch this. Ngayon, ang gawin muna natin ay pumunta muna tayo sa PicArts. Then add. Ngayon, may mga nakasave na akong photo. Katulad nito. Click lang tayo ng photo. And then, cut out. Shade nyo lang yan. Yan, shade nyo lang yung pinaka tao, lahat. Yan, ganyan. Yung mga hindi na shades, makikita nyo naman ganyan siya. Ngayon, yung mga hindi na shade, lagay nyo. Yan yung pula. Lahat yan. Pag nagawa nyo na, then yung mga lakpas-lakpas, burahin nyo. Yan. Kung gusto nyo talagang sakto-sakto. Yan, makikita nyo naman yan eh. Yan. Burahin nyo lahat ng lakpas. Then, yan. Yan na siya. Ngayon, sisave natin. Pagka-save na natin, save na natin yan. Punta ulit tayo kay PicArts. Yan, diba? Na-save na natin yan. Ngayon, pagkapunta kay PicArts, kuha ka ng green background. Pagkakuha mo ng green background, magiging ganito na siya guys. Yan. Magiging ganyan siya. Ngayon, pagkatapos nyan, pupunta kayo ngayon kay dito. Kay motion portrait. Yan, kay motion portrait. Yan, click nyo yan. Pagka-click nyo yan, then library, yung na-save nyong photo. Yan. May nakasave na dito eh. Ito siya. Hindi yan. Pag naano nyo na guys, library, then just one. Kita nyo na yan dito sa PicArts. Yan. Ngayon, kukunin nyo ngayon siya. Then, yan. Yan magiging, guys. Ano nyo lang yan para sumakto yung buka ng bibig. Yan. Yan, kita nyo guys. Gumagalaw na siya. Then, kung gusto nyo magsalita, mapapansin nyo, magsasalita ako. Hello. Hello, hello, hello. Bubuka yung bibig niyan. Bubuka yung bibig niyan pag pag naririnig yung sounds nyo. Okay? Then,
Eto na. Bali may natapos na ako, may ginawa na ako. Eto na siya guys. Yung ginawa ko. Sa aking master. Ayan. Kita nyo? Ayan. Ayan, tingnan nyo guys. Yan ang ginawa ko. Oh, diba? Kita nyo, gumagalaw siya, diba? Yan ang simpleng intro. Okay guys. Yun na nga guys. Ang ingay dun sa labas eh. Kaya lumipat ako dito sa kwarto. Yan, nakita nyo naman kung paano ko ginawa siguro step by step yung ano natin intro tutorial. Kaya siguro maya papasok na rin ako sa trabaho. Medyo nag-start pa lang to ng pag-vlog ko. Kaya guys, siguro sana dumami rin yung mga subscriber natin para medyo ganahan ako na gumawa ng video. Siguro gagawin natin na mas exciting pa siguro. Kasi ito talaga tambayan naman natin ang magiging content natin. Siguro baka pumunta ako sa iba-ibang lugar. Okay guys, abang-abang lang. Okay, hanggang dito na lang yung video ko. Mag-aasikaso pa. Okay?